Hi guys! Kumusta kayo? Andito na naman ako upang magbahagi na naman ng panibagong kwento. Isa uli siyang miyembro ng PIWAP at ito ay pang 24 na kwento na. At samahan niyo akong pakinggan ang kanyang istorya ng buhay. Nasisimulan ko ngayon. Hello po! Nais ko pong magbahagi ng aking kwento patungkol sa aking buhay. Unang-una, magpapakilala po muna ako. Ako nga po pala si Edeline Espina. 23 years old na po ako. Isa po akong ina ngayon. Mula po sa isang simpleng pamilya lamang na kung tawagin ay mahirap sa financial at sa mga bagay-bagay, subalit mayaman naman sa pagmamahal ng Panginoon. Nakatira po ako ngayon dito sa Agusan del Norte, sa lugar po naging partner ko, sa lugar po ng naging partner ko. Dati po galing ako sa Davao. Maliit pa lang po ako, nagtatrabaho na po ang mama ko sa Manila. 5 years po bago siya umuwi sa amin. Grade 5 na po ako noon. Muntikan na po magkahiwalay sila papa at mama. Kasi nga po walang permanenteng trabaho ang papa ko. Sa bawat araw na naisip ko kung bakit lumaki kaming wala si mama sa tabi niya, iniisip ko na lamang po na para din po 'yun sa amin. Yung mga pagsisikap niya, kasi si Papa nakikita ko yung kahinaan niya bilang ama ng aming pamilya. Yun nga pong umabot sa puntong kailangan naming humiwalay kay Papa. Taga Agusan del Sur po kasi mama ko. Nung third year na ako, lumipat kami ng mga kapatid ko sa lugar ng mama ko. Kasi po nag-aaway sila ng Papa ko noon at gusto ni Mama na siya magpaaral sa amin. May trabaho naman si Mama. Pagkarating namin dito sa Agusan, akala ko madali lang ang buhay kasi nga may trabaho si mama, pero hindi pala biro yung maglagay ka lang ng pan sa isang supo at magdamag. Naawa ako kay mama kaya tinulungan namin siya ng kapatid ko. Nakakagana sa simula pero kalaunan parang nangihina ang katawan ko sa trabaho. Magdamag kasing nakadilat. Third year high school po ako noon. Papasok ako sa eskwela pag umaga, trabaho sa bakery kapag gabi, hanggang umaga na yon. Madalas hindi na naliligligo kaya nasa school inaantok talaga ako. Yung mama ko po, pabalik-balik lang po sa Manila habang kami naiiwan sa lugar niya. Nakitira lang po kami mahigit ng 3 taon kasi wala kaming mapagtayo ang bahay. Si Papa din po kasi nasa Davao, pabalik-balik lang din po kasi sa Palayan ang trabaho niya minsan. Maalaga naman po ang Papa ko, tamad lang po talaga siya magtrabaho. Kaya madalas pinag-aawayan niya nila Mama at Papa hanggang sa nagkaroon kami ng sariling bahay sa awa ng Diyos. Sobrang saya ko po noon kasi may sariling bahay na kami sa wakas. Di ko na mararanasan ang palipat-lipat ng bahay kasi 4 beses din po kaming naglipat ng bahay habang nag-aaral po ako noon. Kahit sa tabing ilog lang po kami pero kontento na po ako noon. 2015 po, graduate ako ng high school. 3 years din akong huminto at hindi nakapag-college agad. Kasi nga, sa hirap ng buhay at walang kamag-anak na mag-sponsor sa pag-aaral ko. Kaya sa 3 years na paghinto ko ng pag-aaral, sinusulit ko talaga yon na may matutunan ako. Nagtatrabaho po ako ng kahit anong klaseng trabaho hanggang sa naisipan ko pong mag-aral ulit kasi gustong-gusto ko talagang mag-aral. 2018, nag-aral ako ng senior high school kasi rinid daw po yun sa college. Ang papa ko matagal na po palang may iniindang sakit. Halos gabi-gabi po siyang nagsusuka. Marami na po siyang sakit na sabi ng doktor komplikado na, hanggang sa nung 2019 po namatay na ang papa ko. 20 years old po ako noon nang mamatay ang papa ko.
Nung malapit na po akong graduate ng senior high school, may nararamdaman po akong masakit sa akin. Di ko maipaliwanag yung sobrang sakit kaya nagpa-check up na po ako sa doktor. Lumabas po sa ultrasound result ko na may ovarian cyst po ako. Kaya sabi ng doktor, bakit raw po pinapatagal, malaki na raw po yung bukol. Eh ako nga po mismo, hindi ko po alam na may ganun akong sakit. Buwan po ng November yun. First week ako nagpa-check up kasi masakit na. Second week po nag-undergo na po ako ng emergency operation kasi po hinimatay po ako sa loob ng hospital. Magpapa-check up lang sana po ako noon para sa second opinion kaso na hinimatay po ako kaya dali-dali po akong dinala sa emergency room. Wala po ang mama ko nung araw na yun kaya po yung mama ng boyfriend ko ang kasama ko. Hanggang sa naoperahan po ako at successful naman po sa awa ng Diyos. Buwan po ng December ay bumalik eskwela ako. Sa bahay na po ng boyfriend ko ako pansamantalang tumira. Kasi dun sa amin po, kailangan ko pang lakarin ang 2 kilometro para makarating po sa highway. Araw-araw namin po yung ginagawa kaya lang iniisip nila baka mabinat raw po ako. Kaya ayun po ang naging resulta. Doon na lang po muna ako sa mama ng manggulang ko tumira. At yung pong nakuha sa akin na sis, isa pala pong malignant, cancerous po siya. Kaya ni-refer na naman po ako ni Doc sa isang malaking hospital sa Davao. Doon daw po ako pumunta para expert po sa sakit ko. Kasagsagan po ng mga activities namin sa school noon. Yung iba po hindi ko na sinalinan maliban sa entrance exam ng college at assessments namin sa TESDA. Balik, uwi, balik, Davao, Agusan. To Agusan, lahat po kinaya ko mag-isa ng magpatingin sa isang doktor, isang malaking hospital sa Davao hanggang sa kailangan ko na pong mag-undergo ng CT scan noon sa whole abdomen ko po. Sa awa po ng Diyos, hindi po talaga ako pinabayaan dahil may blessings pong dumating para makapagpatingin ako. Sa mga oras na yon hanggang sa naabutan ako ng lockdown sa Davao kasi hindi po biro ang mga nilakad ko po sa Davao para lang ma-assure na okay na ang kondisyon ko. Kasi sabi ng doktor, seryoso daw po itong sakit kaya every 3 months daw po kailangan ko magpa-ultrasound para ma-check kung may tumubo ulit o wala. Kaya ayun po, mahigit 3 months po akong na-stranded sa Davao po hanggang sa makauwi na po ako sa amin 2020. Gustong gusto ko na talaga mag-aral ng college kasi nga po matagal ko nang pinangarap yun. Kaya nung may online class na kahit sa tingin ko kung mali yun na tumira sa bahay ng boyfriend ko, ay tumira pa rin po ako. Kasi sa amin walang signal at wala po kami sariling kuryente. Alam ko mababaw ang dahilan ko pero kasama na rin po doon ang makasama ang mama ng kapatid ko. Kasi po minsan sinusumpong po ng sakit niya. Nahihirapan pong huminga ang boyfriend ko po. Ay isang construction worker po. Simula nung nawala si Papa, siya na yung tumayo bilang ama ko. Nasa Manila ang mama ko, kaya yung ibang needs namin ng magkapatid, tinutulungan kami ng boyfriend ko. Mabait naman po siya at responsableng tao hanggang sa dumating sa point na dabuntis niya ako. Open naman po kami both side po ng family namin, kaso nagalit yung mama niya nung malaman nilang buntis ako. 3 months na yung baby ko nung malaman kong nagdadalang tao. Na pala ako, nasa Manila si mama kaya nahirapan ako magsabi. Gusto kong si mama unang pagsabihan kaya nung kinumpronta kami ng magiging biyanan ko, akala nila tinatago ko sa kanila na buntis ako pero mali sila dun. Galit yung mama ng boyfriend sa mga oras na yun, iyak lang din ang iyak ang boyfriend ko dahil sa mga pinagsasabi ng mama niya. Ako naman itahimik lang, ako yung parang sasabog na rin yung dibdib ko kasi nga first time ko yun at saka bala ko talagang sabihin sa kanya kaso naunahan niya kami. Sinabihan kasi ng bilas ko na yung na yun, buntis ako mula sa araw na yun. Hindi na ako pinapansin ng mama ng boyfriend ko simula sa pagkakilala ko sa kanya na maalaga sa akin. Naging parang hindi nakilala kung ituring niya ako noon. Sobra po ako nasaktan kasi po first time ko yun yung may taong hindi namamansin sa akin. Sobrang na-depress po ako noon. Umiiyak talaga ako pag mag-isa lang ako. Umabot yun ng ilang buwan na ganun trato niya sa akin. Nasaktan ako kasi unexpected yun sa akin eh. Yung akala ko na si mama ko ang magagalit sa akin pero hindi. Alam kong nasaktan ko si mama
Pero wala siyang sinabi sa akin noon na masakit sa akin hanggang sa umuwi na po ang mama ko galing Maynila. Sa awa ng Diyos at dininig niya ang mga dasal ko, naging okay na ulit kami ng magiging biyanan ko. Sa mga panahon na yun, nag-aalala ako sa baby ko, baka nasa kanya ng mga sakit na dinaramdam ko noong mga time na na-depress ako. Hanggang sa nanganak ako nitong May 17, 2021, isang malusog na batang lalaki. Sobrang saya ko noon at nagpapasalamat ako sa Diyos dahil hindi niya ako pinabayaan. 1 year pa lang pagitan mula nung ako'y maoperahan, pero salamat sa Diyos at nailabas kong normal delivery ang baby ko. At yun na nga, nitong December 2021, si Bagyong Odette talaga tinangay yung bahay namin na binuon ni na mama at papa. Natangay ng baha, walang natira maliban sa mga gamit na nailikas ng kapatid ko. Sobra akong nangihinayang kasi sa isip ko, saan na kami titira kapag paalisin na kami ng gobyerno dito sa tinitirhan namin ngayon. Nag-live-in na po kami ng aking boyfriend. Wala po kaming ibang matatakbuhan kasi wala na yung bahay namin. Sa panahon na ito, iniisip ko blessed naman ako ni Lord kasi napaka-responsable na naging partner ko. Di niya kami ginutom kahit kulang yung sweldo niya sa pang-araw-araw namin. Lagi niyang inuuna ang mga needs ng baby ko. Si mama po may bago na po siyang partner ngayon. Bali ako na po ang tumatayong guardian ng bunsong kapatid namin na nag-aaral ng grade 8. Simula nang mawala si papa, parang ako na po ang tumayong ama sa pamilya namin kasi may mga bagay na hindi kayang gawin ni mama na ako ang gumagawa. Hanggang sa naiwan ang bunsong kapatid ko sa akin. Sa ngayon, ako ang kumukuha ng module niya sa school. Para sa akin, mahirap po kasi unang-una hindi po sapat ang kinikita ng partner ko sa isang linggo para sa needs namin araw-araw. Madalas po, tinitiis na lang po naming magkapatid na walang ulam, basta may gatas lang si baby at may bigas kami. Medyo nakakatipid kami kasi gumagamit ako ng pampers na nilalabhang ko pagkatapos para magamit pa ni baby. Nang sa gayon na hindi po masyadong magastos po. Gusto ko sana magkaroon ng konting pagkakakitaan man lang, hindi kasi nagtagal ang racket ni partner habang nagtatrabaho siya sa construction worker. Nagtitinda po siya ng mga ulam noon at kung hindi ulam ay mga damit namin. Mga damit naman. At saka short na pinapatinda ng ina niya. Eh kaso nung nagkasakit si baby, nagastos namin yung ibang puhunan. Kaya ngayon wala po kaming pambawi. Pero umaasa po ako na balang araw ay makapagtinda din ako ng konti. Takot din kasi ako dito sa government property po dito sa amin ng partner ko. May mga pulis na nagpapaalis sa mga nagtitinda po. Pero sa ngayon parang wala po. Sana po ay mabasa ninyo ang aking kwento. At dito ko na lamang po tinatapos ang aking istorya. Isa na namang buhay ng anak na talagang nagtiis upang makatulong sa kanyang magulang at saka gustong-gusto talaga niya mag-aral sa kabila ng hirap ng buhay. Kaya lang ang mga pagsubok talaga sa buhay ay dumarating, hindi natin maiiwasan yun. Kaya tapos wala pa siya, nawala pa ang kanyang papa. Mahirap talaga bagay single parent na lang, lalo na pag may mga kapatid ka. Talagang kung sinong panganay yun ang magiging nanay at tatay ng kapatid, dahil yung may magulang din kapag wala ng partner, naghahanap na sila rin ng ibang partner, at ang mga anak na ang naiiwan, hindi na nila na aasikaso. May mga magulang din naman na pag nawala ang mga asawa nila, nakapokus na lang sila sa kanilang mga anak. Iba-iba talaga ang ugali ng mga tao. Kaya kung ano mang problema ang dumarating sa isang tao, sa isang pamilya, huwag na huwag kayong susuko, laban lang ng laban. Dahil hindi naman na habang panahon, puro problema ang mga daranasin natin. At darating din ang araw na lahat ng mga pagsubok na nararanasan natin, papalitan din niya ng kaginhawahan ng Panginoon. Salamat uli sa pakikinig, guys. At palagi natin piliing maging masaya sa kabila ng napakaraming problema. Good luck, guys, sa lahat ng mga pangarap nyo. Basta laging focus lang. At God bless. Salamat.